So yan, next guys, bago tayo mag audio test, kailangan tayo magsukat sa ating speaker out kung may DC voltage ba, DC out ba. So, kailangan tayo mag-checking dito. Baka maya pagsaksak natin sa sa speaker baka masusunog. So check muna tayo guys sa DC voltage kung may DC out siya. So naka-range ako sa 20 volts. Ayan, 20 volts kung mayroon siya. So ayan, inaayos ko muna yung tester natin. So naka 20 ako guys kung may DC out siya. So kailangan on. So napapansin nyo guys, nagkiklik na yung ating relay. Ayan, at mayroon na rin yung exhaust fan. So dito guys, check tayo kung may DC out. So wala. Sa kabila, sa left, wala. So kailangan natin kung mayroon talaga. Sa 2 volts ako guys, kung mayroon talagang siya, DC out. So wala rin. So okay to guys. So guys, mag na tayo ng speaker wire para mag sound check na tayo. So yan, ilagay na natin yung speaker wire. Hirap isok-sok guys. Ayan. So, ayan. Okay. So, next, kukuha tayo ng jack. So, yan. So, ito. Para makapag-test na tayo. Sound check. Sound check. Ayan. Left and right audio input. Tapos on natin. Ito, mag-audio test tayo. Okay, good. Okay. So, sa kabila na guys, para malaman natin kung mayroon dito sa left. Nung una, right. Ito naman, left. Left channel. Ito yung pumuputok na transistor output. Ito yung left. Okay, good na. Ayan. So, kailangan na natin ng cellphone. So, pasensya kayo guys ha. Putulin lang natin yung sounds, baka makapirate tayo. Putulin ko lang ito. So on natin volume. Ayan. Basta putulin ko lang guys, baka makapirate tayo. So okay, good. Sa kabila natin ilagay. Okay. So lahat guys, nag-function na. Okay na ito. So sa lahat po na nanonood, maraming pong salamat sa inyong lahat. So good na ito. So huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-like sa ating video. So ayan, maraming pong salamat po sa inyong lahat. God bless po sa inyo. Bye-bye.
Thank you for watching.